So yun guys, i-testing natin, no? So siguro naman naiintindihan nyo yung mga ano natin, kung paano sila gumagana. Ang mga basic function dito, ay hindi basic, yun na talaga yung mga function nila sa mga sensor na nandito. So maliban dito sa siren strobe natin, hindi natin iti-testing kasi maingay. Yan. So di ba sabi ko is 24 hours gumagana itong hold up button at saka itong money clip. So kahit naka-disarm yung state natin ngayon, yung mode ng panel naka-disarm. Pag pindutin natin to, yan. Ito yung sinasabi kong silent signaling device nila. LED lang yan. So kadalasan nakalagay sa ceiling yan. Zone 4. So, kung naka-connect sa dialer to sa telepono, ilaw yung dial, magda-dial na yan automatic. Within 20 seconds naka-dial na yan. So yan. Pronogram ko lang na 10 seconds ata yung itong output. Up to 5 minutes yan. Ang reset pa nito is pronograman ko lang ng password na 1234. Ayan. So itong money clip. So ito yung nagpapatunay na. Baliktad lang to, baliktad. Baliktad yung termination ko. Pero dapat may pera yan na nakalagay dyan. Ganon. So reset. Yun to, stop alarm. Wala nang alarm yan. And then naka-alarm memory lang. Ito yung zone 5 money clip natin. Clear mo lang yung alarm memory. 1, 2, 3, 4 asterisk 3 number sign. Password asterisk 3 number sign. Ganon. So dito tayo sa pang 24 hours natin. Diba? 24 hours, pang 12 hours. Ang gagawin natin, mayroon kasi ito mag-alarm kasi itong motion detector yan, no? Makikita tayo. Try natin harangan. Yan. Para hindi tayo madidetect. Kailaw pa ba? So wala na ata. Pag i-arm natin yung system, password lang yan. Password, number sign. So ang magiging yung function ng number sign dito, yung pound sign is enter. Number 3, ano yung nakailaw number 3? Gagi, vibration. Yung vibration hindi naka-align. Yan sinasabi kong. So ganito na setup, dapat tutunog na to. Pero nilagyan kasi natin ng switch sa likod yan. Yan, matic. So dapat sasabay na yan. Yung vibration detector. So, diba? So, walang yan, walang notification kung naka-disarm. So, hindi niya i-detect yan. And then, itong nilalagay natin sa mga entrance door natin. Actually, kahit lahat ng pintuan nilalagay natin ng magnetic contact. Yan. Nakatagilid kasi, hindi maayos na pag-align. So sa wall hindi naman niya magbabibrate ng malakas yan. Ito kasi naka-plywood lang. Pag bubuksan ko to, kunwari nakalagay ito sa pinto, mag-i-start ng count yan. Yung entry delay yung ibig sabihin nun. Yan. So nagbukas ako ng pinto, dapat papuntahan ko tong keypad na to, ma-reset ko within 5 seconds lang ata nilagay ko. So programmable yun. Palagay natin 10 seconds, 20 seconds, ganun. So, dapat within 20 seconds, ma-disarm ko na yung panel. Yan. And then, pag-exit mo rin, may exit delay din tayo. Programmable din yun. Depende sa layo ng keypad natin. Yung tipong kaya mong mag-exit na hindi ka maabutan. Hindi pa mag-lapse yung exit timer natin. Yung kanina. Nilagyan ko lang yun ng 5 seconds para matesting natin ng mabilis. 5 ba or 10 seconds ata? 10 seconds. So, yan. Naka-arm na yung system natin. Umilaw yung exit or arm. And then,
So kung may isa lang kasi magnetic contact natin, dapat dalawa. Kinulang, nagmamadali na tayo. Kung may iba pa tayong pinto maliban dito sa entrance door natin, pwede natin yung gawing instant. Walang delay yun. Kasi pinaprogram natin to na may delay dahil dito lang tayo dumadaan papunta mag-reset ng panel. Dito na pinto. Kung may isa pa tayong pintuan na hindi naman designated entrance natin, ilalagay natin yun na instant. Kagaya nito, naka-instant. So once nagbukas yung instant na door na yon, yan, automatic alarm. Instant nga di ba? Ang kulit. Yan. Ganun lang i-operate yung panel na to. And then testing natin yung motion detector natin. Kunwari pumasok yung intruder, hindi sa pintuan, marunong nag-helicopter, bumaba sa bubong. Pagkababa niyang bubong, nakapasok siya. Ayun, pumasok. Kaso may motion detector sa loob. Ayun, hindi nag-trigger. Ay, trigger pala. Yan. So, kailaw. Nag-trigger yung zone to natin, which is motion detector, yung nakalagay. So, dapat tutunog na to. Ito yung bulabog, sakay siya balik sa helicopter niya. Di ba? Ganito na, in real life na may security system tayo naka-install. So, paano natin malalaman? Kung magda-dial nga sa phone mo, so, dapat may CCTV ka rin. Kasi itong system na to, kung wala ka doon, pwede mong i-reset via cellphone. Ida-dial mo lang yung telephone line na connected nitong alarm na to. So pag denial mo doon, magre-response yung panel. May tinatawag siyang number of rings. For example, hanggang 8 rings ng phone mo at hindi sinagot yun, sasagutin ni panel yun. Or else, kung may designated line ka for alarm system lang talaga, pwede natin yun i-program ng 3 or 1, 2 rings lang na ganon. So pag nag-ring yun, automatic sasagutin ni panel. And then, yun, magsisend siya ng report. May pipindutin ka kung anong gusto mong malaman. Pero pagka-dial mo, yung magre-reply sa'yo is yung status ng panel. Kung ano yung status niya. Pag isang beep lang, normal yung panel natin. Meron kasing gano'n. So, saka na yung mga beep na yan. So, basic function lang muna tayo ngayon. And then, next vlog natin is yung programming and then termination. Itong programming ng AEI at saka ng paradox natin. May paradox tayo dito. Ayan. Maliit lang tong board na to. Ayan 4 terminals lang to mga master, no? Pero kaya nitong maging 8 sons. May doubling kasi siya. Double sons. And then may 2 keypad sons pa. So hanggang 10 sons kaya nito. Ganyan kastig tong paradox. Pero clone nga lang to. Diba? Ganun lang yan. Then may CMS features to. Ito si EI may CMS features kaso hindi pa namin ma-integrate sa CMS. Walang support kasi sa supplier. Supplier, manufacturer. Hindi kasi tayo yung direct importer, kaya yan, hindi tayo makakontak dun sa manufacturer. So ganun lang mga master, basic function ng alarm system. So next vlog natin, don't forget to subscribe pala. Next vlog natin is paano yung termination, paano siya terminate, mga end of line resistors, mga ganon, and then paano yung programming natin. Thank you for watching guys.